Warriors rookie na si Gi Santos Maydol ay nagpakitang gilas nga agad sa kanyang first ever summer league game para nga sa Warriors. At ginawa niya pa nga ito mga idol sa harap mismo ni Stephen Curry habang nanonood din silang dalawa ni Bob Myers. Ginawa lang naman ni Santos sa laban ng ito mga idol ay 23 points, 6 rebound, isang assist, tatlong steal at isang block. 7 out of 13 sa field mga idol, 53%, at meron nga siyang isang 3-pointer at 8 out of 11 sa free throws niya. Talaga namang nagpasiklab nga siya agad mga idol. Pinakita niya nga ang kanyang tunay na potensyal at mukhang ang may steal na naman ang team ng Golden State Warriors ngayong taong NBA draft. Pang 55 na pick nga siya mga idol. Pero sa pinakita niya ngang performance ngayon ay parang dapat first round draft pick nga siya. At siguro nga rin mga idol ay dahil na rin sa kanyang experience. Hindi ito lang galing sa college sa Amerika. Nanggaling ito mga idol sa isang professional league sa Brazil. Sanay na siyang makipaglaban sa mga grown men sa mas matatandang player sa kanya. Parang yung na-experience din ni Luka Doncic bago nga siya pumasok sa NBA. Hindi ko namang sinasabing siya ang next Luka mga idol. Pero yung experience niya nga sa paglalaro sa professional league sa ibang bansa ay nakatulong nga sa kanya mga idol para nga pagpasok niya dito sa NBA ay hindi na nga siya masyadong mangapa sa paglalaro. Pero anyways mga idol, siguradong na-impress yan si Stephen Curry pati na rin si Bob Myers sa pinakita nga ng rookie netong Golden State. Sa ating next balita naman mga idol, Miles Bridges binitawan na nga ng Charlotte Hornets. Inalis na nila mga idol ang kanilang qualifying offer. Ibig sabihin niyan, may kalayaan na si Miles Bridges na mag-sign sa kahit anong team niya pa na gusto. Matapos nga yan ng kanyang kontrobersya mga idol na domestic violence at na-aresto pa nga siya. Nilabas nga ng kanyang partner mga idol kung ano ba ang ginawa ni Miles Bridges sa kanya. At yun nga ang nagtulak sa Charlotte Hornets para paalisin na nga itong si Bridges sa kanilang team. At ngayon mga idol ay tingnan nga natin kung meron pa bang NBA team na magsasign sa kanya sa free agency matapos nga ang kanyang ginawa. Sa ating panguling balita na nga mga idol, Rob Pelinka naintindihan ang kanyang dapat na gawin at ginawa niya nga yan ngayong free agency. Alam naman natin na ang batiko sa Lakers last season ay sila nga ay sobrang tatanda na. Retirement home pa nga mga idol ang tawag sa kanilang team. Pero mga idol, ngayong free agency, unang araw at pangalawang araw, ito nga si Rob Pelinka ay ginawang mas bata ang team ng Los Angeles Lakers. Inalis niya lang naman si Carmelo Anthony, Dwight Howard, Kent Bazemore, DJ Augustine at Wayne Ellington na may average na 35 years old. Dinagdag niya na ito ni Rob Pelinka si Max Christie, Troy Brown Jr., Lonnie Walker, Damian Jones at JTA. Meron nga silang average age na 24 years old. Coming from 35 years old average to 24 years old average, ang laking pagbabago para sa team ng Lakers. At isa lang ang ibig sabihin nito mga idol, siguradong mag-i-improve ang team ng Los Angeles Lakers. Mas bata, mas energetic, mas ganado maglaro ng depensa itong kanilang mga bagong player. Kaya nga mga idol, sigurado mag-i-improve ang team ng Los Angeles Lakers next season, lalo na kapag gumawa pa nga sila ng mga matatalinong desisyon ngayong off-season. At yan ang alamang din muna mga idol para sa ating mga balitang NBA ngayon. Maraming ang salamat sa inyong panonood. Huwag na rin kalimutan na mag-like and subscribe. Bye!